Hello, what's up guys? Dito na naman tayo sa Nalsyan, Manawag, Pangasinan. Third and final session pa natin ngayon. German Shepherd mix Belgian Malinois. Let's go. Tara, samahan nyo kami. Boom! Yun. Third and final session mga kaibigan, mga kaaso. Yung bilanggam. Let's go. Go. Yan na. Ganin mo lang siya dito, Pogi. Pagpakita ka lang kay ikaw yung amo niya. Yes sir, bitawan niya na po. Okay. Let's go. Birain mo na, huli na to boy. Let's go. Boy, sulitin mo na boy. Matagal na ulit, walang hindi ka makakastad. Bilis mo naman boy. Huli. Okay. Ayan na bumalik. Tapos agad ang laban. Bumubuka ka na ba? Ikot na. Sir, pahilan na lang po dyan. Ayan, bumakap. Doon, papunta mo doon Pogi. Thank you. Right, lang. Bililak muna natin. Palalakin muna natin yung lockball niya. Nakapagkalat na rin. At kasi hindi yan. Bawasan ka lang ng konti. Yun, naka-load. Okay, bitawan mo na. Magiging natin. Lugo. Babe. Good job, boy. Good job. Good job. Sarap. Bango na. Buta ko ito. Alright. Shout pala kay Sir Enan Gan. Salamat po sa pag-report kay Sir. Poging-pogi yung German nila. Init pa rin, tubinan. So, tagalin natin ng konti para solid yung bato niya. Gigi. Malanggam. Bot, kailan mga ilang minutes na? 2. Magdi 3. Mamaya na. Manggam doon ay. Good boy. Thank you.